Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Cebu, Tagumpay Bay. Unión Espiritista
Manatinita na mo pong makaluklok. Hello. Manatinita na mo pong makaluklok. Sakda lames rong kay kaming Ginoo. Una po pasalamatan na ka karinganggang grasya ang pong lugod apik kalub mo kay kami. Eka po kinawang karing kay kaming pamanggalo. Ikpa ala na kay pong malyaring nga blaskareti. Nunaing makanyanda ka pong Korean samban king kay kang pangay espiritu ang pong katatuan. Salamat po Ginoo arimbinye mong sikanan kay kami. Sana'y pa nung nanaman po'ing kapanamdaman at yuking kay kaming katawang pisikang laman. Diyos ko hadon po kay kapamilatan daring kay kang mayupayang gamat. Makayan mong itugtog. Banting upayang nanaman kainan ito kay kami. Tanggapan mi po'ing sikanan. Laot may puwing kapanamdaman kay kami. Laot may po kay kami nanumang pagsubok at may itong karing kay kaming tungkulan. King kagabing yan iti kinu o ini po mitipon kami king mikakapatad. Banting upayang gawan may po ing metong nga pamiyain. Ang pong pamipasalamat kay kapablasang ing makanyan mo kaming gagabayan karing kay kaming baldo pamanggalo. Kalutan mo po ing makanyan mo kaya panglalong pagkalubanan sa kabyasnan. Sopan karing kaya kaming aya pakapagnasan, lalong lalo na po ing kaya kaming kasalpantayanan. Di sanang mga lagong pamalak na ning balang metong at metong kaya kami lalong lalo na po ing kaya kaming kapatiran. Igpa magayon mo kaya sanang sopan. Parati mo kaya ngalalayan banting upayang kanita hing balang metong at metong kaya kami alang himapi. Nune makanyan kingan para parang makapagpatutu karing boremo. Tulutan mo po ikpa king kaya kaming panawon. Kablasang o yan po mumunag niya naman ng pagsumpalag. Ikpa yung daratang nga bagyo king kaya kaming bansang panok nanganan. Tulutan mo po ikpa kapamilatan da rin kaya kaming pisasan metong nga panalangin. Ikpa yun sana datang uni makanya ng lisya munta kitang alang mapinsalang kaladwa. Banting upayeng kaya kaming pamagselebra king daratang ming kapaskuan makanyan king ating saya at makanyan king makapagpatula karing priyo. Kinutulutan mo ini po yung kaya talete naning kaya kang upaya. Ikpa dinan mesa ng sikanan. Dinan mampiyas sa banting upayang makanyan miyang agamit. Banting upayang king kaya kang banal yung datang banting kanin turo na kami. Ring hanggang kaparalanan na maya pinggawan banting upayang ing balang metong atalasal pantay at maniwala kaya po malili. Kinutulutan mo banting upayang lalo kami pong makagawa ka ring boremo. Sana ilaw ko po kaya kaming sangkan. Nane
parati kaya sanang atiking malusog ka pami kakatawan anita para parag milang agawareng buri mo. Ginuila puri ring mapilaming samu ngining bengi asaan mi kaya kang pamanimuna ya pusang maghari manibat ngini ang gamang king wakas yan nasa po.
Islap ng bituin, lamig ng hangin, sagot sa panalangin, di man natin hingin. Ang Pasko'y paalala na bawat isa'y pagpapala mula sa Kanya na unang biyaya. Kaya ngayong Pasko, ang blessings ko'y kayo. Thank you, ang babait ninyo. Kaya ngayong Pasko, ang blessings ko'y kayo. Thank you, ang babait ninyo. Thank you, ang babait ninyo. Dadapa man kahapon, bukas ay babangon. Lahat ng pagkakataon, ako iyong inaahon. Islap lamig ng hangin, sagot sa panalangin, di man natin hingin. Ang Pasko'y paalala.
Pasko pabiyeke ke kayo. Ngening ikong sabla king penan ditayti. Pag masusyan niyo karing sarili yu. Ing pangabait no. Ing atiyo sana king lobos-lobosan karing pusuyo. Ing tune ng diwa ampon kabaldugan ning Pasko kaya kayo. Bakit kayo ang ngining oras ikong sabla at iyo kayo? Bakong maliyaring munye kapuriyon ampon kapasalamatan king lagyo ng Kristo. Pakikuha na niyo pin ikong sablang at iyo king kapanwalan. Emo sana ingeniyamu mayawos ing aldo na ning Pasko karing balang biyeyo. Nune maigit yung paulagan karing sarili yu. Ngening ing pamagaral king burinang Kristo. Sana ing aldo karing balang biyeyo ing maging Paskuya kaya kayo. Eyamu misan ay aldo. Ban maliyaring gawa niye ikayungan ing Pasko karing balang biyeyo. Nune may git panaman ikong sabla ke kayong bitasan karing kekong kasarilinan. Ing tune ng diwa ning Pasko ke kayo. Akwayo sano karing sarili yu. Ing tune ng kabaldugan karing balang biyeyo. Wa eno sasabihan ning tao no nga no kalugurane ing Ginong Heso Kristo. Dapat nung minsan mayayakit king tao ing ene luluguran ing lupa ng tao. Nuko mayakit ang pong mabatiyo. Karin. Dapat nga na nung alang kabyasnan karing kekong kasarilinan iti nga na maging alang kabaldugan. Bitasan niyo ikong sabla. King kekong pamagmasusi. King aldo na ning Pasko ing akwaye sana ing tune ng diwa ampon kabaldugan ke kayo. Pakikuwanan niyo ikayungon. Maging munye ko sang metong auliran. Maging munye kosang metong amodelo pa yung melalang. Mere respeto at migagalangan lasana ding kekong kasarilinan. Kingke kayong pamagaral, kingke kong kasalpantayanan. Pakikuwanan niyo pen karing biyeyo ing king aldo laltoyo ing paniyulong ke kayo. Payong maliyaring akit ampon abitasan karing sarili yu. Ikong sabla ametayid king kasalpantayanan union espretismo. Lugod at king kabyasnan niya ing maliyaring agawa na ning tao.
nung lulugod ko man, dapat alang mamitbit king kabyas nun, iti at laltoya ing kamangmangan. Esa malyaring mayakit ke kayo, tala salpantaya angeni atiyo, ing tune pamiyayin arapa sablang sukal, ilakoyo ing nanumang bage ay maliyaring panyulong ke kayo. Alang-alang mo man ngening pagmasusyan ye ing aldo na ning Pasko. Mi bule-bule yo ing tao. Magaraliyo ing tao. Ban kanito, maliyaring lunto ing paniyulong karing balang biyeyo king pamaniwalayo. Ing Diyos, eno lalawen nung nuan nung alimbawa king ke kayong ayampong panuana nongan ning Diyos ding balang keko pakikuha na niyo ikayong ang daramdam ang eni at iyo. Ing buri na ning Diyos karing balang metong ke kayo ing mikakalubod kayo. Uling iya lugod iya karing balang metong ke kayo. Aniya matulid mo, ing tao, ing gawana, ing lugurane, ing lupa ng tao. Nung king kelang bata na ningaldo ampon panahon ke kayo, at lalto ing nanumang bage ay maging panyulong ke kayo. Ken ko makilala. Ken lamin. Nung nanula ring bage amaliyaring makapatuke kayo. Ilo. Ring maging mabiye ayin. King arapan ng Diyos. Nung ikayo king kekong pamakiramdam laltone at king degulan ing kabyasnan. Pakikuha na niyo ikayungan ing manatili kong ating katapatan arapan na ning Ginoo. Pakikuha na niyong ikayungan ing mabuklodlod ing sariliyo. At misasan metong loding dapatiyo king ikasulong no ning pamanuwalayo. Bigkisan niyong lalong maygit ding pusoyo. Alasanang malyaring maging lunto magpatumbalag ke kayo. Nune maygit pa naman. Miyabe-yabe kayo at miyagnanagnan king paparan. Dagdagan niyo ing sipagan at idaguliyo ing kapibabatan. Para tila sanang mapagpakumbaba ding sariliyo. Para tila sanang makayat na ding pusoyo king buri na ning Ginoo. Ngening ikayo at tiyuna ko ken. At eno maliyaring miatras ding sariliyo. Wa sumulong at sumulong kayo karing pamaminto.
Uling iti yo ing matibe amaliyaring gawa na ning tao king kayang kasalpantayanan. Uling ating makatala kaniyang kasulatan nga na kasalpan maging bawgyamo arapan na ning Ginoo. Diyos kaya kayo karing detak-detak ampon bane-bane karing kekong pamanakbang wapin eko tutok nang isad sa diyo in kekong tungkulan arapan ng Diyos ban maliyaring mayakit kayo ikayungan na ikopin at ikopin ing tunay ng anak ng Ginoo. Pakatanda na niyo ikayungan. Wa may gitiyang pakamalan ding sarili yo. Isipan karing aldo yung bukas karing kekong mayan. Kapamilatan daring kekong pamisasan metong karing bukas itang nabang at itang tagumpe lalong maygit abatiyoyo karing kekong panimanman. Wa eko sana maliyaring paipirayit uling itang Diyos ayat iyo babo pakatanda na niyo eya pabiru. Denggang sanang daramdaman amiyay biye kaya kayo ayan timong pamagaral pakabitasan niyo karing sarili yo bang lalong maygit iti at sumulong kayo. Magpakabiyasa ko ping alang tuknang. Wa ing Diyos eya maliyaring mga wani karing balang sarili yo. Ing Diyos enako lakwan karing balang penandit daring kekong pamaminto. Nung daratang man karing sarili yo ing Canaan, maniyawad ko king Diyos at iyo ibiyeno ing sikanan, espiritual yaman o king material. Kapamilatanan ning kekong kasalpantayanan arapanan ning Diyos, king lobosan, luminis langan sana ding kekong panamdam. Pan kanita karing aldo bukas tanggapan niye itang nabang. Kaingatan, yo ing maliyaring ay biyeko karing balang metong kekayo. Nasa tutulutan ning tawong atiyo king kapanwalan ing magparati ing kakulangan. Ing Diyos babiyayang ganap pagkalumno ing sablang bage karing balang metong kekayo king makatuliran ban maliyaring gawa niyo at dapta niyo itang maliyaring ikatulana nitang maestrong Ginoo. Ngening ing Pasko gagawa niye. Ngening ing Pasko pag masusyan niye. Ginto ampon pilak sabla alang ay biyeko. Rugang babo na ningiyato. Aniyaya ko karing ulit-ulit
adwan ko ing kekong kasaupan, nuka rin. King kapamilatan daring kekong kapamintuan misaup-saupan tam. Yaku pilit kong anyawaran king Ginong Diyos, ngining pasakop kayo king kayo pa yan. Manikluhod pa ikong sabla, karing balang penandit pagmananwan ko ding pusoyo. Karing balang penandit manyad kayo ing Diyos magkalubya kaya kayo. Dakal adakal asalamat kekong sablo akanakong bisan. Manatili ko sa anggaman kapilan king mayap apa makiramdam. Ban kanita karing bane-bane, karing ditak-ditak, king bayang maliyaring galo ing tao. Pakikuwanan niyo ikayungan, ing mapanalangin kayo. Ing misop-sopan kayo. Ing misasanmetong kayo. At ing mikakalugod kayo. Uling iti, yo ing dapat amaliyaring gawa na ning tao, ing kayang pamanuwala, kilubno ning union, espiritismo, lugod. Yo ing peka maragul dili, ban maliyaring ikongan gawan yu. Ban kanito alanang maliyaring lunto nanuman. King kekong pamaniwala. Ikayungan lumakad ko sanang biyasang tao. King ulino ning kekong pamagaral lunto lasang mapibabata ding balang pusoyo. At mayakitiyo ing tao ing mapagkumbaba. Uling pakatandaan niyo ang giyang keng material aldoldo mumuran nung atiyo ko ketang matas kay bat naninguran alana. Kengkekong material nung no karin itang mababa karin nga na magdatun ing sablang bage amaliyaring kailanganan na ning tao. Mamagaral kayo ikayungan. Ati uling ke kayuya ing maliyaring pakinabang karing aldo yung daratang. Pag masusyan yes sana ing daratang yung bayong petsa. Tigumguman niye ikayungan. At alasa ng manamdaman kapagalan karing mayap yung pamanyapat ikayungan. Ing Diyos, te pamali na lo ang ponbinye ding sablang bage ke kayo. At alang maging kakulangan king kekong kasalpantayanan. Iloring maliyaring ayam pangku at ayibye king aldo na ning Pasko. Ikayungan, yayabot ke karing balang sarili yu ing maligayang Pasko. Maging manuwanan kayo ikayungan, karing aldo yung paintungulan nung eyo parimlan ding kekong sarili karing kekong katungkulan. Ilarete ring kanakong demot amaliyaring aibye ke kayo.
mamagsipag kayo ikayungan. King asikana ning biye ban malyaring magobra kayo. Uling ing panawon at tune kaya kayo. Pasibayo ing lugod, ampon ing kalam na ning Diyos, king kaya kayong pangayatiyo, babalong bunganda kayo. Ban malyaring manatiliyo, ing balang metong king kapayapon. Ban malyaring manatiliyo, karing balang metong kaya kayo, ing katahimikan. Dakal, asalamat ke kong sablang ate yung pesitagon, ban malyaring kuryanye ampon samban ing Diyos ayat chubabo. Adios ing kanakong bendesyon ke kong sabla lalaganap ke. King banting upayang balungbungan ako ning kalom. King banting upayang King Aldo ampon bengi ing malyaring lumele ing nanumang delumduman ke kayo. Maligayang Pasko pasibayo abot ke sinuyo king gitak apenandit king kekong pamagmas Santa Veronica kapayapan kayo. Magandang gabi po sa inyong lahat po. Mensahe ng Banal na Espiritu na ang daladala niyang mensahe sa atin ay tungkol sa Kapaskuhan. Merry Christmas po sa inyong lahat. Tayo po ay pagkatapos ng mensahe ng Banal na Espiritu, tatalakay po tayo sa ating tema. Bagamat ang Espiritu ay kanyang ipinakilala at kinalakay kung ano po ang diwa ng Kapaskuhan. Diwa ng Pasko sa katuruan ng Espiritismo. Alam niyo po, sa ating pagtitipon, tayo po ay nagagalak sa harap ng ating Panginoon. Hindi po tayo pakonti, kundi parami tayo. Tingnan niyo po kanina naghihintay tayo ng ating mga ibang kapatid hanggang sa mapuno ang ating mga upuan sa ibaba. Pagkatapos, tinawag ang ating mga anak na choir. Ang dami din nila, halos hindi kasya sa harapan ninyo. Alam niyo po, merong sinasabi na ang Diyos, ang mga bagay na ito ay niluluwalhati po niya. Pakinggan niyo po ang nakasulat sa Biblia na sinasabi ni Propeta Jeremiah Kapitulo 30, versikulo 19. Pakilagay po sa screen. Sa Jeremias 30, ang 19. At mula sa kanila, magmumula ang pagpapasalamat at ang tinig ng nangagsasaya at aking pararamihin sila. At sila'y hindi magiging kaunti. Akin ding luluwalhatiin sila at sila'y hindi magiging maliit. Ang pagpapasalamat ay nagmumula sa atin. Sa tinig, ginawa natin sa harap ng Panginoon na tayo ay baga ay nagsasaya. Nagsasaya. Hindi tulad ng pagsasaya na nasa labas, kundi pagsasaya sa harap ng ating Panginoon.
ngayon, gabing ito, tayo ay niluluwalhati ng ating Panginoon sa ating ginawang pagtitipon na sagradong pagtitipon na ito bilang hain at pagpupuri sa ating Panginoon. Nagtanong si Samuel kung ano ang hain at pagpupuri sa Diyos. Ito pa ang tamang ginagawa ng isang taong mananampalataya. Pakinggan po natin ang sulat ni Samuel sa 15:22. Ganito ang kanyang sinabi. Mumunang Samuel. At sinabi ni Samuel, nagtataglay kaya ang Panginoon na napakadakilang pagkatuwa sa mga handog na susunugin at sa mga hayin, naggaya sa pagsunod ng tinig ng Panginoon. Nagtatanong siya, narito, ang pagsunod ay maigi kaysa hain at ang pagdinig kaysa taba ng mga tupang lalaki. Ang sabi ni Samuel, mas mainam, mas mahalaga ang pagsunod sa Diyos kaysa maghandog sila ng mga tupang sinunog na ibigay sa harap ng altar at ihandog sa ating Panginoon. Yun ang sabi ni Samuel. Basahin mo ang lumang tipan. Kung maghandog ang kanyang mga propeta, kung maghandog ang kanyang mga lingkod, ay mga tupa. Pinapipili niya sila ng mga tupang walang kapintasan, mga korderong walang kapintasan, baka man o kambing man, kailangan kukuha sila. Nung panahon na yon sa Israel. Pero sa ating panahon ngayon, ano ang kailangan nating gawin bilang hayin at handog sa ating Panginoon? Sabi ni Samuel, mas mainam ang pagsunod kaysa hain. Tingnan natin ang sulat ni Santiago sa 2:22. Nakikita mo na ang pananampalataya ay gumagawang kalakip ng kanyang mga gawa. Sa pamamagitan ng gawa ay naging sakdal ang pananampalataya. Di ba? Naging sakdal ang pananampalataya. Yun ang sabi ni Santiago eh. Ngayon, mas mainam ngayon ang pagsunod. Tayo ay nakikinig ng salita. Hindi lang sa pakikinig, kundi sa pagtupad sa ating naririnig. Ilagay mo sa 1:22 ng Santiago. Datapwat, maging tagatupad kayo ng salita at huwag tagapakinig lamang na inyong dinadaya ang inyong sarili. Diba? Ang sabi niya, hindi lang tayo tagapakinig, kundi tayo'y tagatupad, tagasunod sa utos ng ating Panginoon. Ngayon, meron tayong tema. Sa tema natin, tatalakayin natin yung diwa ng Pasko, no? Meron silang inilagay na referensya. Sundan po natin ang referensya na nakasulat doon. Yun po ang ating babasahin. Basahin po natin ang unang Korintos 5:4 hanggang 8. Sa pangalan ng ating Panginoong Yesus, nang nangagkakatipon kayo at ang aking espiritu na taglay ang kapangyarihan ng ating Panginoong Jesucristo. Ang nagsasalita dito si Apostol Pablo. Ang sabi ni Pablo, sa pangalan ng ating Panginoong Yesus, na kayo'y nangagkakatipon, ang aking espiritu taglay ng kapangyarihan ng ating Panginoong Jesucristo. Ang kanyang espiritu taglay ang ating Panginoong Jesucristo. Sa 5. Upang ang ganyan ay ibigay kay Satanas. Sa 4, si Pablo, ang kanyang espiritu, taglay ang ating Panginoong Jesucristo. Sa 5, upang ang ganyan ay ibigay kay Satanas sa ikawawasak ng kanyang laman, upang ang espiritu ay maligtas sa araw ng Panginoong Yesus. Diba?
Bakit pinabibigay niya kay Satanas? Para mawasak ang kanyang katawan laman. At para ang kanyang espiritu ay maligtas sa araw ng Panginoon natin Yesu Kristo. Diba? Bakit po ganun ang sinabi? Ano po ang ibig sabihin? Baka mamaya itong 5 namumusong siya sa espiritu. Pag namumusong ka sa Diyos, wala kang kaligtasan, wala kang kapatawaran. Tingnan natin kung sino ang mga ito. Sa 1:20 ng unang Timoteo. Nasa mga ito'y si Himeneo at si Alejandro. Si Himeneo pala at si Alejandro na sila'y aking ibinigay kay Satanas. Yung palang sinabi sa unang Korinto, ito pala ang kanyang tinutukoy eh. Ang 2 taong ito na ibigay kay Satanas upang sila'y maturuang huwag mamusong. Kasi namumusong sila eh. Namumusong sila eh. Pag namumusong ka, ayaw ng Diyos yun eh. Di baling pusungan mo ang kapwa-tao mo, huwag mo lang pusungan ang Espiritu Santo. Sa tao, meron kang kapatawaran. Pero sa Espiritu ng Diyos, wala kang kapatawaran. Basa, 12:31 hanggang 32 ng Mateo. Kaya't sinasabi ko sa inyo, ang bawat kasalanan at kapusungan ay ipatatawad sa mga tao. Datapwat, ang kapusungang laban sa Espiritu ay hindi ipatatawad. Diba? Kapusungan yun? 32. At ang sinumang magsalita ng isang salitang laban sa anak ng tao ay ipatatawad sa kanya. Datapwat, ang sinumang magsalita laban sa Espiritu Santo ay hindi ipatatawad sa kanya kahit sa sanlibutan ito o maging sa darating. Kaya wag nating pamusungan ang ating Diyos, ang Espiritu. Wag po tayong magtiro ng ganon. Mag-ingat po tayo. Gayon din ang sinasabi ng Espiritu na tayo ay pinag-iingat eh. Diba? Pinag-iingat eh. Bakit po? Ang pagkakilala ng marami, ang Kapaskuhan ay December 25 eh. Binanggit na kanina ng Banal na Espiritu kung ano ang diwa ng Kapaskuhan eh. Katunayan, ang mga propeta sa Biblia, sa Lumang Tipan, ipinapakilala siya eh. Pagkatapos ng ipinakilala, lumipat sa Bagong Tipan kung sino ang kanyang tinutukoy eh. Di ba? Tingnan po natin. Sa Deuteronomio, Kapitulo 16, versikulo 1. Tingnan natin. Tingnan 16:1 ng Deuteronomio. Uno yan. Magdidiwang ka sa buwan ng Abib. Diba? Yung Abib po, kalendaryo ng Grego yan. Hindi natin kalendaryo yan. Diba? Magdidiwang ka sa buwan ng Abib at ipangingilin ang Paskwa sa Panginoon mong Diyos. Sapagkat sa buwan ng Abib, inilalabas ka ng Panginoon mong Diyos sa Egypto sa gabi. Diba? Inilabas siya sa Egypto eh. Gabi pa ang kanyang paglabas. Diba? Ipinagdidiwang ang Paskwa sa Lumang Tipan na nakasulat sa Biblia. Diba? Ngayon, bakit pinagdidiwang ang Paskong ito? Bakit pinagdidiwang? Inilabas niya sa gabi, samantalang si Yesu Kristo, nung ipanganak siya, pagkatapos ang isang hari, pinasukan ng masamang pag-iisip. Sa pagpasok ng masamang pag-iisip, maaaring sabihin natin masamang espiritu na pumasok sa kanya, kay Aring Herodes. Naisip niya, ang mga sanggol mula 2 taon pababa. 2 taon pababa. Nais niyang ipapatay ni Aring Herodes. Ang mga sanggol na yon eh.
Sa mga sanggol na ipapapatay, si Yesu Kristo ay kasama ron. Saklaw ng 2 taon pababa. Diba? Saklaw ng 2 taon na pababa. Biro mo yon? Ngayon, paano po nangyari yon? Kaya ang anghel ng Diyos kinausap sa pangitain ng kanyang mga magulang para iligtas ang anak na sanggol na si Jesus na ating Panginoon. Pakinggan nyo. Sa Mateo 2:14-15. 2:14-15 ng Mateo. At siya'y nagbangon at dinala ang sanggol at ang ina nito sa kinagabihan at napasa Egypto. Di ba? 14:15. At dumuon hanggang sa pagkamatay ni Herodes upang maganap ang sinabi ng Panginoon sa pamamagitan ng propeta na nagsasabi, mula sa Egypto ay tinawag ko ang aking anak. Yan. Pinadala niya sa Egypto, galing sa Bethlehem. Bakit? Kasi pinasukan ng masamang espiritu si Herodes. Lahat ng sanggol na nando sa akop ng Bethlehem, pinatay lahat ng mga sanggol doon. Maliban kay Jesus. Si Jesus lang ang hindi napatay. Dahil pinalipat sa ibang lugar. Bago sa bumalik, inintay mo nang mamatay si Haring Herodes. Nang mamatay na si Haring Herodes, pinabalik na sila ng anghel ng Diyos. Kasi mapayapa na. Wala na yung pumapatay. Ilan taong sa doon? 2:16 ng Mateo. 16. Nang magkagayon, nang mapansin ni Herodes na siya'y pinaglaruan ng mga pantas na lalaki, ay nagalit na mainam at nag-utos at ipinapatay ang lahat ng mga sanggol na lalaki na nanga sa Bethlehem at sa buong palibot-libot noon mula sa gulang na 2 taon hanggang sa pababa, alinsunod sa panahon ng kanyang maingat na pagkasiyasat sa mga pantas na lalaki. Hindi lang sinabi sa Biblia kung si Yesu Kristo kung 2 taon na siya o 1 taon. Basta't ang nakalagay doon, 2 taon pababa, saklaw doon si Yesu Kristo. Nandun lang kanyang edad. Hindi lang sinulat na eksakto. Diba? Ngayon, meron tayong Pasko. Sa Biblia kasi hindi tinatawag na Pasko eh. Ang tawag sa Biblia, Paskwa. Sa mga Pilipino, ang tawag nila, Pasko. Sa Biblia, ang tawag, Paskwa. Di ba? Ngayon, sino ngayon ang Paskwa? Sino po ngayon ang korderong Paskwa? Diba? Lilipat tayo sa unang Korinto. Balikan natin ang 5:7. Alisin ninyo ang lumang lebadura upang kayo'y maging bagong limpak, na tulad sa kayo'y walang lebadura, sapagkat ang kordero ng ating Paskwa ay iniahin na sa makatuwid bagay si Kristo. Malinaw po si Kristo yan eh. Ang Paskwa si Kristo. Walang ibang nagpapaskwa na pinagdidiwang na marami kundi si Kristo na inihain. Yan ang sabi ni Apostol Pablo sa kanyang sulat eh. Ngayon, sino ang kanyang tinutukoy na kordero? Na korderong Paskwang yon? Sino po yon? Pakinggan niyo po. Sa 1:29 ng 1. Nang kinabukasan ay nakita ni Juan si Jesus na lumalapit sa kanya at sinabi, narito ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng kasalanan sa sanglibutan. Si Yesu Kristo pala ang tinatawag na kordero ng Diyos na pang-alis ng kasalanan sa mundo. Si Yesu Kristo ang kordero na pang-alis ng kasalanan Noon pumapatay sila ng kordero na walang kapintasan, ang tinutukoy palang kordero sa lumang tipan, ito palang kordero, si Yesu Kristo. Na kanyang tinutukoy na korderong pampaskwa at pang-alis ng kasalanan. Di ba? Ngayon, totoo bang siya'y pang-alis ng kasalanan? Tingnan nga natin, unang 1:5. Tingnan po natin para maintindihan natin. Unang 1:5.
at nalalaman ninyo na siya'y nahayag upang mag-alis ng mga kasalanan at sa kanya'y walang kasalanan. Oh. Kailangan pala ang tao, kung may kasalanan ka, dapat humarap ka, lumapit ka, dumaing ka sa Diyos na walang kasalanan. Hindi sa taong may kasalanan na lumapit ka, humarap ka, tatanungin ka niya, anong kasalanan mo? Nagnakaw po. Pati siya makasalanan bakit ka mag-umpisal sa kanya? Dapat mag-umpisal po tayo sa Diyos. Dapat mag-umpisal tayo sa Diyos, hindi sa tao. Pag ginawa mo mag-umpisal ka sa tao, katulad mo sa makasalanan, kapatid, pareho kayong mahuhulog sa ukay. Bakit? 17:5 ng Jeremiah. Basa. Ito po ang sinasabi. 17:5 ng Jeremias. Ganito ang sabi ng Panginoon, sumpain ang tao na tumitiwala sa tao at ginagawang laman ang kanyang bisig at ang puso ay humihiwalay sa Panginoon. Kaya kapatid, mag-ingat tayo. Huwag tayong mangumpisal sa tao. Huwag mong sabihin ang kasalanan mo sa tao. Baka mamaya, may kasabwat, tumawag ng polis, pahuhulihin ka. Pero kung sa Diyos ka magumpisal, walang pulis na hahabol sa iyo. Walang pulis sa Diyos Alam niyo po, anong gusto ng Diyos na ipagawa sa tao? Basahin natin, balikan natin ang unang 1:9. Ito na ang pangungumpisal. Kaya, mangumpisal tayo kanino? Ito ang pangungumpisal. Kung ipinapahayag natin ang ating mga kasalanan, ay tapat at banal siya na tayo'y patatawarin sa ating mga kasalanan at tayo'y lilinisin sa lahat ng kalikuan. Hindi ba? Sa Kanya tayo mangumpisal. Patatawarin ka niya. Hindi siya tatawag ng pulis, pero ang tao tatawag ng pulis para pahuli ka, kapatid. Maging tapat tayo sa Diyos. Ngayon, ang nabasa ito sa 5:7, merong lebadura. Sabi niya, balik mo sa 5:7 ng unang Korinto. Ulitin natin. Alisin ninyo ang lumang lebadura. Bakit pinapaalis niya sa sulat ni Apostol Pablo ang lumang lebadura? Ano ba itong lumang lebadura? Naintindihan pa natin kung ano yung lebadura? Kung ano po ang ibig sabihin? Upang kayo'y maging bagong limpak. Pag inalis mo ang lumang lebadura, magiging isa kang taong bago. Maging isang bagong tao kang matuwid na wala na ang dati. Bago ka na limpak Kailangan maalis mo ng lebadura sapagkat nakikita ng Diyos na mayroong mga lebadura sa ating mga puso. Kapatid. Mayroong mga lebadura sa ating puso. Tulad sa kayo'y walang lebadura sapagkat ang kordero ng ating Paskwa, siya nga ang magbibigay ng kapatawaran sa ating mga nagagawang kasalanan. Ano po ang ibig sabihin ng lebadura? Simbolo po ng kasalanan. Ibig sabihin. Kaya pinapaalis niya Pinapaalis ang lumang lebadura dahil alam niya ang lebadura simbolo ng kasalanan. Pag hindi natin inalis ang lebadurang yan, hanggat nandyan tayo, hindi tayo magiging bago, sabi ng kasulatan. Ano po yung lebadura? Sagot ng Biblia, basa, Mateo 12:6. Ito po yung nakasulat. Pinag-iingat tayo doon 12:6 ng Mateo. Datapwat, sinasabi ko sa inyo na dito, Mateo. 12:6 to? 12:6, Mateo. Datapwat, sinasabi ko sa inyo na dito, 16:6. Sorry, 16:6. At sinabi sa kanila ni Jesus, kayo'y mag-ingat at magsipang-ilag sa lebadura ng mga Pariseo at mga Saduseo. Sabi niya, ang nagsasabi si Jesus bumilag kayo sa mga may lebadura. Sino may merong lebadura? Ang mga Pariseos at Saduseo. Bakit? Kasi ang mga taong ito nagtuturo ng maling aral. Sige, sundan ninyo
ang mga yan, mag-enjoy kayo, magsaya kayo, kahit na mali wala sa Biblia, pinapasunod ng mga tao. Hindi ba? Tayo nga, meron tayong gabay na banal na Espiritu Ipinapakilala sa atin ang mabuti Kung ano ang dapat natin gawin Kung ano ang dapat natin sundan Pinapailag tayo sa lebadura. Hindi ba? Ang lebadurang yan, kahit na konting lebadura lang, pinapakumbo yan ng buong masa. Ang lebadura, nangangahulugan po yan sa tinapay, pampaalsa po yun. Pampaalsa po sa tinapay yun. Pag nilagyan mo ng lebadura ang tinapay, lalaki yun, maliit ang lalaki yun. Tataba. Ngayon, ang Diyos ginamit ng simbolo, ang lebadurang ito, sa mga tao. Kaya tayo pinapaalis Tingnan nga natin ang lebadura. Balikan natin ang Korinto. Bumulang Korinto 5:6. Doon natin na pag-aralan, no? Yung unang Korinto 5:6. Hindi mabuti ang inyong pagmamapuri. Hindi ba ninyo nalalaman na ang kaunting lebadura ay nagpapakumbo sa buong limpak? Diba? Kaunting lebadura ipinapakumbo niya ang buong limpak. Halimbawa, naghahambog ka. Sa paghahambog mo, kung hindi dahil sa akin, hindi nagawa yan. Kung hindi dahil sa akin, ang mga tao yan hindi umasenso. Hindi ba? O yun po ang lebadura. Nagyayabang ka, nag-ahambog ka. Hindi ba? Yun ang sabi ng Biblia. Kaya ang sabi niya, huwag mong ipagmamapuri. Di ba? Huwag mong ipagmamapuri na ikaw ay meron. Na ikaw ay meron. Bakit? Paano yon? Tingnan natin. Sa 3:21 ng unang Korinto. 3:21. Unang Korinto Kaya't huwag ipagmamapuri ninuman sa mga tao, sapagkat ang lahat ng mga bagay ay sa inyo. Ibig sabihin ng ipagmamapuri, sa ibang termino, kaya't huwag ipaghambog ninuman sa mga tao, sapagkat ang lahat ng mga bagay ay inyo. Huwag mong ipaghambog Kung mahilig ka rin naman na maghambog o magyabang sa ibang tao, kapatid, baliktarin na lang natin, huwag na nating ipaghambog sa tao. Kung nais mo talagang gusto mong maghambog, huwag kang maghambog sa maraming tao, kundi maghambog ka sa Diyos. Mas mabuti pang ipagyabang mo ang ating Panginoon Mas nakakabuti pa Di ba? Mas mabuti, ipaghambog natin ang Diyos Pakinggan nyo, sa 1:31 ng unang Korinto. Yan ang dapat natin ipaghambog. Wag ang ating sarili. Na ayon sa nasusulat, ang nagmamapuri ay magmapuri sa Panginoon. Kung ikaw ay naghahambog, mas mabuting maghambog ka sa Panginoon. Sabihin natin, ang Diyos ay dakila, ang Diyos ay lumilika, ang Diyos ay makapangyarihan sa lahat. Pwede mo sabihin sa maraming tao yon. Wag lang ipaghambog ang sarili at ang ibang tao. Diba? Kaya nag-iingat po tayo Kaya ngayon, nalalaman natin, nakikita natin kung sino po ang Pasko Ang Pasko ang ating Panginoong Jesucristo. Tandaan po natin yan. Yun din ang sinasabi ng ating banal na Espiritu na dumating, na nagpakilala ng mensahe sa atin. Diba? Ngayon, itong Paskong ito, ano pa talaga ang kanyang pinakadiwa? Ang Paskong ito. Meron talagang pinakadiwa Kaya diwa ng Pasko Kaya sinabi niya kanina kung ano ang pinakadiwa. Ito po yung pinakadiwa niya. 13 dias ng Roma. 13 dias ng Roma. Okay. Ang pag-ibig ay hindi gumagawa ng masama sa kanyang kapwa. Yan po ang diwa ng Pasko Ang pag-ibig ay hindi gumagawa ng masama sa kanyang kapwa. Ang pag-ibig nga ay siyang katuparan ng kautusan. Diba? Kaya sinasabi niya lagi, si Apostol Pablo, pag meron kang pag-ibig, huwag mong gagawa ng masama ang kapwa mo. Diba? Pagkatapos ito, paglabas mo, huwag mo siyang ikwento ng hindi mabuti. Kailangan, ang pag-ibig na ipinapakita, kailangan hindi pa kunwari sa ating sarili. Kailangan totoo yun. Ngayon, dapat nating kapuotan ang masama.
Huwag tayong makisama sa masama, kundi kapuotan po natin ang masama. Saan tayo makisanib? Sa masama ba o saan? Basa, 12:9 ng Roma. 12:9. Ang pag-ibig ay maging walang pagpapaimbabaw. Kapuotan ninyo ang masama, makisanib kayo sa mabuti. Yun pala ang nais ni Apostol Pablo. Kailangan umiwalay tayo sa masama, kundi tayo ay dumuon at makisanib sa gawang mabuti. Ang ginagawa po natin ngayon, masama pa o mabuti? Mabuti, kaya po tayo nandito. Kasi mabuti ang ating ginagawa sa labas, masama. Pero sa atin, mabuti. At sa Diyos ay mabuti. Ibig sabihin, magsipanatili tayo sa pag-ibig ng Diyos. Sa Udas 1:21. Sa libro ni Udas 1:21. Udas. Jude. Yan. Na magsipanatili kayo sa pag-ibig sa Diyos. Ito sinasabi ni Judas. Si Judas, kahit na isang nag-udas sa ating Panginoong Jesucristo, meron siyang iniwan na sulat ng mabuti para sa atin. Na magsipanatili kayo sa pag-ibig sa Diyos, na inyong asahan ang awa ng ating Panginoong Jesucristo sa ikabubuhay na walang hanggan. Diyan po tayo manatili. Yun po ang pinakadiwa ng ating Kapaskuhan, na tayo ay magmahalan, kapatid. Huwag natin kalimutan. Kung ano man yan ang sabi ng Banal na Espiritu, alisin ninyo sa inyong sarili. Ano pong alisin? Ito ang aking panghuli. Gusto ko yung panghuli. Ipakikita ko sa talata. Sa Efeso 4:31. Kung ano ang dapat nating alisin. Paglabas natin dito. Ang lahat ng kapaitan at kagalitan at pagkakaalit at kadaldalan at panglilibak at mga alisnawa sa inyo, pati ang lahat ng masasamang akala. Yun pala ang dapat nating alisin. Ang sinasabi ni Apostol Pablo sa kanyang sulat. Di ba? Ang lahat ng kapaitan, kagalitan at pagkakaalit at kadaldalan at panglilibak ay mga alisnawa sa inyo, pati ng lahat ng mga masasamang akala. Yun ang pinapaalis. Yun din ang sabi ng Banal na Espiritu kanina. Di ba? Dinugtungan ko lang po. Hindi galing sa akin yan. Tuloy sa 32. At magmagandang loob kayo sa isa't isa, mga mahabagin, na mangagpatawaran kayo sa isa't isa, gaya naman ng pagpapatawad sa inyo ng Diyos kay Kristo. Kapatid, kung meron man tayong sama ng loob sa ating kapwa, paglabas natin, dapat mawala na yan. Magpatawaran tayo ang bawat isa-isa. Wala nang samaan ng loob, kundi ang pinakadiwa ng Pasko, kailangan tayo magkaisa, magmahalan sa ating Panginoong Jesucristo. Magandang gabi po. Merry Christmas sa inyo lahat. Maraming salamat po. Una po sa ating Panginoon. At pangalawa po, sa inyo po mga kapatid na dumating po, nakipagsamba sa gabing ito upang ganapin po ang ating pagdiwang bilang paghandog sa ating pananampalataya. Sa gabi pong ito ay inanda po natin yung ating mga sarili na gaya po na talagang pinagandaan sa buong taon. Ako po ay nagagalak dahil nakita ko po yung ating mga munting kabataan. Sa simula pa lamang po sila ay nagkakaroon na ng matibay na pananampalataya. Sa kanilang murang edad, sila po ay natuturuan na natin na magbigay upang magandog
mag-alay ng kaunting tulong, lalo na po dito sa ating kapatiran. Ang ating pong ginawa ngayon sa gabing ito, hindi niyo po sa akin ihahandog yan. Hindi po ako makikinabang dyan. Ni isang kusing po, hindi tayo makikinabang dyan. Mga opisyalis po ng ating pananampalataya ay hindi po makikinabang sa inandog po natin na yan. Yan po ay ating ginagamit dito po sa ating pangangailangan. Bilang isang mananampalataya, yan pong mga bigay po natin yan ay gagamitin din natin po para sa atin. No? Para po sa araw po ng ating pagganap o pagsamba, ay mayroon po tayong magagamit dahil po may kailangan tayo. May laman po tayong nangangailangan. Kung wala po tayong ganyan na andog, paano ho natin magagawa ang isang paghandog sa gabing ito kung wala po tayong ilaw? Kung wala po tayong gagamiting mga electric fan upang ang tao po ay komportable dun sa kanyang pakikinig. Pangalawa po, talagang andog po natin. Yung pinakaandog po natin, yung ihandog natin yung ating sarili. Ihandog natin yung ating sarili na gumawa ng mabuti sa kapwa. Yun ang pinakaandog po natin sa ating Panginoon, na gumawa ho tayo ng mabuti. Yun po ang pinakapakay po natin. At yun din po ang pinakabuhod ng Pasko na sinasabi po natin, na yung pagmamaalan, pag-iibigan. Yan po ay nagbibigay simbolo rin ng pagmamaalan. Tayo po bilang mag-aaral, bilang mananampalataya, tayo po ay nagkakaisa ngayon. Lalo na po, yan po ay lumipas na naman ang isang taon. Ilang taon na po na ating ginagawa yan. Ilang taon na po nating ginagawa ang pag-aandog na yan. Nagkaroon po yan ng bunga. Biro nyo po, bilang isang parang report na lang sa inyo ito, para abang po yung ating mga kapatid. Maikling report. Sa loob po ng ilang taon po tayo po, mula po nang tayo'y naglikom po ng pera. Ngayon po nakikita nyo na po yung inyong mga nalikom na perang na ginagamit po natin sa pinapagawa po nating proyekto. Yan po ay napupunta ron. So yung pong ating proyektong pinapagawa ay nagkaroon na po ng gastos, umigit, kumulang, no? Pumapasok na po sa 1,500,000 po. Baka higit pa. 2 milyon na po kasi siya po ang nasa finance, no? O 2 milyon na po. Sa hanood po natin kukunin yon. Kahit po mahirap lamang, nagpapakita po na tayo ay nagkakaisa. Kahit po mabigat man po yung ating dinadala, kung tayo po ay nagkakaisa, yan po ang magiging bunga. Yan pong ating proyektong yan, alam niyo po yung ating mga kapatid na kumanta kanina, yung mga kabataan. Sila na po, o tayo rin, na may katandahan na rin, ang magbebenepisyo dyan. Yung mga anak po natin, anak pa ng mga anak po natin. Kaya, yan po ang ating buhod po sa gabing ito, na tayo sana po ay laging magkakaisa, lalo na po sa ating pananampalataya, bilang isa pong inyong lingkod, bilang isang namamaala sa ating sentro, bilang isang pinagkatiwalaan po na inyo pong lingkod. Yan po ang inyong, yan po ang accomplishment nyo. Yan po, accomplishment nyo po yan. Accomplishment po natin lahat yan. Kayo pong lahat ng miyembro ng Sentro Civil Tagumpay Bie, pinapasalamatan ko po kayo. At natapos na naman po ang isang taon, tayo po ay naidaos po o nalampasan po natin ang isang taon na malakas po tayo. Ngayon, sana po sa susunod na taon, ganun din po
na sana po tayo ay manatiling malakas, manatiling masipag sa ating mga tungkulin. Yan po ang aking ibinibigay na isang maikling mensahe para sa ating pong kapatid sa pananampalataya. At aking pong binabati, lahat po kayo ay advance Merry Christmas po and a Happy New Year. Mamaya po Christmas na. At yung pong ating, bago po tayo mag-uwian yung mga malilit na bata, no? May nagganda po ng konting para sa kanila. Yung pong ating binibigay bawat taon po. Sana po kahit konti lang ay mapasaya po namin kayo, mga bata. No? Ito po, hanggang dito lang po ang aking masasabi sa inyo. Sana po magiging masipag pa po tayo at magiging tapat sa ating mga tungkulin. God bless you all po sa inyo. At Merry Christmas and a Happy New Year.
tala po rin puso tamo at manalangin tamo. O kasasakdalang kagalang-galangang Jehovang kikaming ikpa, punat penibatanan ng kikaming biye ang popang sikanan. Tilo mila po dadwang ang pong payabot, deting ngalang kapupusan ming kapurian kagumdaring kikaming balang kapasalamatan. Pablasa pong peparaman mo ke papangbi, kambenaning ke kaming balang sikanan. Sumangid naman po ginorete pong agawaming pamagkulang ampong pamikasala makanyan mo kesa pong patawaran. Ikpambanal kay Batmia pong gewa ing metong apamitipon. Bang malyaring salabungan miya ikpa. Nung no ka rin ingaldo kapaskuan at makanyan meng binying kikang anak kabugtong. Ginoo pa salamatan da ka king ulinaning kikang lagod. Makanyan ka pong menimuna karing balang metong kikami. Sapo Diyos ko ing balang metong ing mayakik kya sapo itang tunay dapat adiwanan ning Pasko karing balang metong kika bang maging karapat dapat kepong kekang pakyaguman king balang penandit ikpambanalo iti puing mabilog ga iglesia daralong kami king kekang banalayarapan waman king miyaya luwang agleso buk daraloya karing kekaming balang bi ikpambanale ke puto tutol dapat makisabi kepong mayap gawan may sapong mayan at makanyan mo kepong patukuran bang tingupayang ikemalyaring mi bayube nunay may git mi pasignangan laring kekaming balang kasal pantayanon o ikpamanal pablasang dingal doming paintungulan emila po kamalayan alang-alang Ginoo karing kaming banal na tungkulan sapo karing kang mayupayang gamat ingatan me papuing balang metong kami at sapo Dios ko ringal doming bukas ing tangalan lugod mo at banal mo pong kasopan ting ditak na namang pong orsig pamir sing eldo na ning kapaskuan manyawad kepot makisabing mayap kagin Dios ing ninuman pong ating bit-bit kainan ng popang kapanamdaman no ting mang problema luwalat kalub na po ning tabernakulong kikang pepanwanan. Hangga na po Diyos ko reting sablang pengarimi ang popang kapatad makayatyo king karelang balang kubong tuknangan. Hangga na po Diyos ko ring kapatad ming mengandaywan aman yawad apilo. Sa po Diyos ko ibiyemongan pong rekwerdo karing balang metong kami alang-alang karing bukas mingaldo paintungulan. Sapo Dios ko yung kikang mayupayang gamat makanyan ming iguang karing balang metong kami bang mga lubas ng ganap dating sa blangkas ang kanan karing kaming balang biye. Bang karing aldo daring kaming bukas ingagalawan bilangan pong malayay paring banal ming katungkulan. At sapo Dios ko king balang penandit makanyan mo kepong aptasan Ginoo kitang mapaling lugod at may gitme pasapong idaguling lugod dulang daring kaming balang puso banging kekang banal na ustisya at banal na katuliran iya pong may git kilala na po ning balang metong kami oy pambanal dakal pong salamat king kekang lugod ang pong pamanimuna sapo karing kaming balang panggalo deta sapong kekang kaburian nilang malyaring agawanan ning balang metong kami at king mulit pa si bayo karing mayupaya mo pong gamat makanyan milangan pong ipanabilin deti pong kaming balang biye kagum na po Diyos ko ning kaming balang pagkabiye sapo igpa karing aldoming bukas nabangnan miya sapo Ginoo itang biye kaligtasan dakal pong salamat igpa emilaman po gisanan pang salasayan sambitlan tunay na pong lalaman ning kaming balang puso. Pablasang ikapoing manakit at makatangal. Deti po ginoy lang kaming samong pong dalangin matanggap langan sa puig pampo pang may pakibatan ning sablang bagay panaligmi. King lagyong migpa ting anak mong bugtong Yesu Kristong kaming tagapagligtas. King lukobang pong tay daring kang banala pangakong mapamatulang Espiritu Santo. Iyan asa po.
Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Cebu, Tagumpay B.